Hello mga Yiniens. Mga Yiniens, no, dito tayo sa may Bunuan, Binloc, no. Dito kasi nilipat ang LTO Dagupan. Bali mga Yiniens, yung dating LTO ng Dagupan dun sa may kailiran ng D-Corp ata yun, kung sa may baba ng tulay, wala na po doon. Kaya kung ano mga Yiniens, kung pupunta kayo doon, wala na. Kaya pero dito mga Yiniens, paalala ko lang, pag pumunta pala kayo dito sa may LTO Bunuan, Binloc, wala pang emission dito. Kaya hanggat maaari pwede kayong magpa-emission doon sa may Dagupan City kung saan may emission, o kahit saan namang emission pwede naman yan. Tatanggapin naman ng LTO dito yan, kasi dito mga Yiniens wala pang emission dito. Paalala ko lang para hindi kayo pabalik-balik. Okay mga Yiniens, tingnan natin, silipin natin yung LTO Binloc, Dagupan. Yan, may ano naman Yiniens, may signboard naman, oh, Land Transportation Office, Dagupan City District Office, Republic of the Philippines, Department of Transportation. I mean yan, sa likod ko mga Yiniens, andun yung ano, yung Region 1 Medical Nurse ng Binloc, no? Hospital sa likod ko, yun yung Region 1 ng Binloc, Dagupan, Bunuan. Kasi sa unahan mga Yiniens, makita nyo na ito, signboard na to. Tapos mga Yiniens, kakanan kayo, andun yung LTO. Tara mga Yiniens, punta tayo. Galing kayo naman yan sa likuran ko dyan, kumanan tayo. Kami yan, ito na yung LTO pagkanan nyo. Ay may yan, so pagkanan nyo, yun yung LTO Bunuan, Binloc. Dito po may yan, wala na yun sa dati sa Dagupan City, dito sa may kahilalan Bicog, wala na po yun. Andito na po yung LTO Dagupan sa may Bunuan, Binloc. Ngayon yan, sinasabi ko kanina, para hindi ka pabalik-balik, magpa-emission na kayo sa Dagupan kung may emission doon o kahit saan man, kasi dito mga yan, wala pong emission dito. Ngayon yan, yan na po ang LTO Dagupan, Binloc. Ito may bagong address niya sa mga hindi pa nakakalam. Okay mga yan, dito tayo sa may LTO, no, Bunuan, Binloc, LTO Dagupan City. Tapos na pagbaris sa mga yan, kaya pauwi na tayo. Mga yan, no, dito na po yung LTO Dagupan, yung bagong LTO ng Dagupan sa Binloc. Mga yan, LTO Dagupan. Yan. Pauwi na tayo mga yan. Okay mga Yiniens, no, andun yung LTO sa may, dito sa may Bunuan, Binloc to. Tapos natin magparehistro, tapos lang. Okay mga Yiniens, no, Happy Valentine's Day pala mga Yiniens, no. Happy Hearts Day sa mga ano dyan, mga viewers natin dyan, sa mga Yiniens dyan. Happy Valentine's Day and God bless you all always. Okay mga Yiniens, salamat sa panood. God bless you everyone, more power, keep you, sana mabuting kalagayan. Bye bye mga Yiniens.